May tangkuhanan lang din. Tangkuhanan lang muna. Utang na eh. Lalak. Ato sugar. Lo asin man na. Palamay dyan mga bon. Sabi ko asin ba? Mga turog bila ko muna ibulay ni. Asin mo na. Asin ko na. Bitsin. Maraman isang katawa ng bitsin mo. Palamay dyan. Di ba siya? Karoon lang. Amunin kandot. Itlog burto man ako. Ano itlog na? Tatlong bilog dito. Hindi, itlog bilog sa dito. Kamay pa ito. Panglugan. Tago ako cellphone duli bilang ito bag ko. Sa ko eh. Nagtutong dara ko. Lang ko. Ram pa yung sombrero ko eh. Japanese, parang Japanese. Oo nga eh. Ram. Takpan man ang tega mo dyan, hindi makaiwas sa lamig, no? Kagabi hindi masyadong malamig ang panahon. Oo, mas okay.